EDSA! Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Pusat Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Philip Stark, Marlboro, Philip Mani, itlog mo no'y orange! Ay, magandang gabi po mga kabisyong oras natin. Ganap na ang 32 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. And of course, big shout out nga pala sa mga nakikinig sa atin, sa mga nakatutok dyan. Dyan sa may Car Club Garage, dyan sa may Molino. Ayan, maraming salamat sa may Mosaito Drive. Ayan, Car Club Garage kila Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Maraming salamat sa lahat po ng nakatutok dyan. Mabuhay po kayong lahat. Ayan. Alright, syempre mga kabisyo, ngayon po ay araw ng Biyernes at expect po natin ang matinding traffic. Oh no! Sigurado po yan. O eto na, medyo dahil traffic nga, tapos ang dami pang deadlines na hinabol, kaya minsan medyo mabigat talaga yung Biyernes. Diba? Pero relax ka lang. Eto, bigyan ka namin ng usapin na pampa-good vibes. Eto na, pag-usapan na natin to. Isang nakakatuwang insidente po ang naganap sa tahanan ni Nick Hendrickson Labajo. Ayan, matapos pong magulat ang kanilang pamilya nang dalhin ng kanilang alagang aso ang isang buong lechong manok sa kanilang hapagkainan. Wow! Bihirang aso to. Ayon sa uploader, mainit-init pa daw yung lechon manok na dala ng kanilang dog. Oh no! Nang ito'y matanggap, naging palaisipan ngayon tuloy sa pamilya, sa kanila, kung kanino nang galing at kaninong ulam yung tinangay ng kanilang aso. O paano ito nakita ng kanilang alagang aso kasi yung kapitbahay nila, wala namang nagsabing may nawawalang lechon. No. O eto na, logika na natin to, Tang! Ay sige, wag mo nang patagalin yan, ano pang hinihintay mo? Panasan mo na, logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan. Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Hindi to basic na kwento, pero naalala ko lang, yung aso ko rin po, ang pangalan niya ay Rambo. Nagdadala din siya ng manok sa bahay. Pero yun nga lang, buhay o di kaya naghihining-hingalo na. Pangit niya siya, bibig, bit niya. Pero eto, kakaiba tong aso na napabalita na dahil ang kanyang nadala ay luto na. Now mga kabisyo, logican po natin. Ang mga aso po ay dinadala sa kanilang mga amo yung pagkain o kakaibang bagay dahil po sa kanilang instinct na magbahagi. O diba? Kumbaga gusto nilang i-share sa kanilang mga amo. Yung paghahanap ng papuri mula sa kanilang amo, pagpapakita ng kanilang pagmamahal at katapatan sa kanilang mga amo kaya ginagawa nila. At pagkakaroon din ng pansin. Ang pag-uugali din po ng mga aso, isa pa yung nag-iimbak, yung nag-hoard o nagtatago, di ba? Ito po ay bahagi ng kanilang natural na pag-uugali at syempre nagpapakita ng malalim na koneksyon at relasyon sa kanilang mga amo o kanilang mga master. O di ba? Kaya kung minsan narinig mo minsan, di ba? Napapasabi o napagsasabihan ng na mabuti pa yung hayop may puso samantala yung kamag-anak mo na may sobra naman, hindi man lang nagbabahagi. Mayo pang irong pang hatag, pero imo nga parginti, why gen? Dalok-dalok ba? Base siguro sinaya alimpod yan, dalom-dalom. Wow! Maloy ka!
oras natin. Once again, we got 36 minutes after 7 o'clock. Ito na po ang huling linggo na kung saan ang programang EDSA magsisimula po ng alas 5 ng hapon because next week, sa Lunes po, ang programang EDSA makakasama nyo pa rin po pero simula alas 6 hanggang alas 9 na lang ng gabi. Ayan, to make way sa isa na namang darling nakakaabangan nyo. Kaya abangan nyo yan sa Lunes. Yung mga kaganapan, mga pagbabago dito sa Love Radio. Alright mga kabisyo, we're gonna slow things down a bit. Eto, pamparelax. Uy! Ha! Sarap! Diba? Tugtugang malupit. Dito yan sa programang EDSA. Kasama pa rin po inyo bang lingkod, Diego Bandido sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!